Dili na mo, sir. Kami ni tanom kay tambok daan. Wow! Ane? Putlan bitaw. Kay og imong ako anon nga kanang di ni mo putlon mga laylay ra. Oh, start ani pa. Start na. Sige, sige dia. Hi guys, good evening. So glad. Tanong yes, palit ko ni guys. Wala rin ako. Isbay tete. Boy, ina ka sa dapit ding. Kaduha, nagdakuhoy market. Ano saya? Dakuhoy market. Dakuhoy market. Guys, niya ko karon kay hindi ko na nagsuya si madam. Ano ni inom? Paglawoy mi dito wa mi lamas. Sige pa. Masa lang ka na. Natay ka na kay. Direkto na makuha na to atan. Kaya patawag ko tayo na no. Hindi ka ba na matinahan na to. Basta na hindi ka mo dito na mo. Ya, sudah. Ano ba dyan? Ano dyan? Lita ko yung lingaw? Kami namin guys. Kaya kami namin guys. Dako ko. Uy, Hoy, may mga siyentes yun, tagadawis. Sabay eh. Ikaw tubag. Ikaw tubag ba? Automatic naman ang 20 gramo. Pwede na ilubong sa saging bitaw ba ni? Magputog ka ng saging ba na? Ipagkukuha ni mo, itanong ni. Uy, manubo rin nila ko na. Pangkuntay ko sa nagkukuha ng mga. Ba? Oh, hot na pala ko kaya. Shout out sa taga Daguhoy Market. Asa na bit Tagbilaran City. Tagbilaran City ni guys. Ibabaw shoppers, ibabaw shoppers. Ibabaw sa shoppers. Shoppers man. Tawa ko noon dali. Ano na yung paliton guys kay. Paliton ko pala ring kuan. Madam ko. Ano ni Paris ni? Oh my God! Palit na tayo! Oh, ay! Ikaw, galang-galangan, isa ka tapos tumir, aray ka! Sibitaan na te! Automatic run off! Oo, Diyos! Ay! Nalaman nila na habilin sa pilong kay. Aga mo sa kadlaw, sarap ng pilong karne. Uy, ginawa. Uy, salamat ma'am. Madam, nag-ano din namin sa suyan. Ako yung mutumod, ane. Dati, ako yung mutumod. Oy, daghan salamat guys. Bye-bye.